Ayan na, ayan na, kamusta kayo dyan mga kameta Pasensya na may konting delay tayo here and there As usual, ito, maabol-abol tayo kanina Of course, uh, medyo may consultations din tayo dun sa mga, you know, mga, mga, patriots Mga kababayan natin, mga kaibigan natin And mga others who know a thing or two about itong mga latest na developments na nangyari uh, sa West Philippine Sea Of course, katulad ng pinag-usapan namin kagabi with uh, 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 Raymond Powell um among others medyo delikado na 'yung situation uh, dyan sa so West philippines yeah, medyo nakakatakot na dahil uh, uh nag-escalate na tayo and we're increasingly entering um uh, kind of new waters uh, new territories no new and new dangerous territories here at uh, ang concern ng marami dyan is baka baka we really need something more drastic in terms of our response dahil uh, for a long time po ang China ay nagrely uh, sa tinatawag na gray zone strategy. So, ito yung mga, kunyar, parang, uh, ano yung mga gaganin ka, pipitikin ka, gaganin ka. Pero, short of, magsusuntukan na. Parang ganun. Yun yung gray zone. Diba? Ang version naman yan sa, sa interstate relation is, use all sort of measures to intimidate, to surround, to swarm, to prevent. Pero, walang ano, walang putukan. Diba? Walang paggamit ng lethal weapons. Ang problema naman kasi dito is, Uh, katulad na kita natin dun sa mga videos na lumalabas uh, Especially ito, salamat sa ating mga uh, former mga kapuso Of course, uh, sa GMA Network, uh, nag-release uh, sila uh, ng video Na pinapakita na grabe yung water pressure na ginagamit At base sa analysis na nakita ko At base sa mga nakausap natin ng mga eksperto Nakausap natin ng mga government officials People who are on top of this uh, Mukhang la ang lakas talaga nung, uh, yung pressure, no? Uh, pressure ng ng ginagamit ng mga Chinese water cannons so you could argue that this is practically lethal uh, hindi na ito yung tubig tubig lang, of course may mga kaibigan tayo dyan na makapili uh, yung mga love na love nila ang Beijing love na love nilang Tatay lahat na lang sisisihin nila except, Pilipi uh, except China, sisisihin ng Pilipinas, sisisihin ng Amerika, sisisihin ng United Nations, sisisihin si Pinoy, sisisihin si Ramos, sisisihin ng ETSA, sabi nila ETSA Puera. Lahat yan sisisihin nila except, right? Except ang sisisihin, ang hindi lang nila sisisihin, yung China, ay yung AMA, um, ay sorry, yung China, sorry. Um, nakamali naman tayo, nagkakamali, Pasensya na. Yung China po. Uh, <laughs> so yun po yung... Uh, ating situation ngayon na ha? we have a very interesting situation sa isang bansa kung saan yung kapwa ang Pilipino natin, galit sila sa ating gobyerno dahil lumalaban ang ating gobyerno para sa ating para sa sarili nating karapatan, sovereign rights, di ba? Kasi sa atin lahat yan, hindi naman kay BBM yan, hindi naman sa gobyerno yan, hindi lang sa Philippine Coast Guard or Philippine Navy yan. Sa atin lahat yan, karagatan natin yan, uh, national interest po natin yan. So, dito lang sa Pilipinas nakikita ako ng ganyan mga tao, no? Ganun mga tao. So ayan, ayan, no. Pick up po isa pa yan, mga bayaran niyan ng mga China siguro, yung sabi niya self set up self injury. Ayan, yan ang mga kasyungan na nakita natin. Alam mo, yung mga katulad yung nasa China kayo, at ganyan ang gawin niya sa sarili niyang gobyerno. Sabihin natin Chinese kayo. Tapos sasabihin niya sa Chinese government, as in, ganyan kayo, ma, ma ganyan kayo. Pag nasa Vietnam kayo, Nako, kung inawan niyo sa sarili ng government, pagtawanan yung sarili ng government, tapos mag-abogado kayo sa kalaban na bansa o karibal na bansa or maggagawa kayo ng mga kasyungan na fake news, yan ang mangyayari sa inyo. Alright, so, yun lang sinasabi ko na talagang inaabuso itong demokrasya natin, inaabuso talaga itong openness ng political system natin, inaabuso yung mga freedom of expression natin ng mga iba dyan para magkalat ng fake news, para mag-abogado sa mga, uh, mga kalaban natin na bansa, para gagawa ng gulo at confusion sa loob ng ating bansa. Kaya salamat po sa mga makapili na nandito sa comment section sa mga others. Binubuking nyo talaga yung katotohanan na talaga obviously Talagang no shame talaga ibang tao. na no. Lahat na lang CCC si except yung China. Si sisisihin yung Pilipinas, si sisisihin si Pinoy, si sisisihin si BBM. Yun lang. China at Tatay Digong. Yung dalawa lang yan ay hindi nila CCC But, let me be absolutely clear about this mga kamets. No? No ayan na uh, nasa sensor na yung comments ng mga trolls ganyan talaga ma-block na naman kayo siyak na naman kayo <laughs> ito, ito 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 guys let's let's be very honest about this let's be very honest about this ang intindi ko dito sa nangyari ngayon is the reason why na ginaganyan tayo ng China all right marami silang mga hanash pero sa akin palagay isa sa pinakamalaking reason dito is yung legacy ng Duterte administration legacy ni Digong. And in two sense of the word, no? Before tayo, before natin pag-usapan yung minamahal natin best vice president ever, yung ating education secretary na napaka lalim ang kanyang pag-intindi sa mga issue ng edukasyon, no? Napaka stellar yung kanyang uh, credentials, yung kanyang CV pagdating sa education related issues. Pag-usap, pag bago natin pag-usapan yung mga mga ganyan, mga klase, mga bayani, mga the best na leaders. Um, pag-usapan muna natin yung tatay, 'di ba? Kasi dalawang ang aspeto nito eh. Sa isang banda guys, kitang kita natin na ang China po, spoiled na sila eh. At di ko sila masisisi. I mean, pa paano naman sisisi ng China for six years almost, meron tayo isang presidente na walang ginawa kundi mag I love China, China will protect me, be nice to China, Uh, be be humble para China will have mercy on you be meek in fact he, he used the term meek be meek to China right so ito ang problema natin so for six years etong China nasanay nasanay na na hindi ko naman gamitin yung word na duwag pero <laughs> hindi ko sinasabi na duwag um, nasanay lang na medyo malambot medyo weak leader yung meron tayo sa Malacanang. Sanay sa weak leader. O nga, yung pa, salamat. Uh, oh, yeah. Sanay dun sa mga klaseng presidente na nagsabi na province of China na lang tayo. Of course, sabi niya, biro yon. Pero sino naman na self-respecting leader sa buong mundo? Si Trump pa? Even among populists, guys, wala kang makikita na ganyang klaseng leader. Even si Trump, di mo nakikita na nagjo-joke na bentayin natin Amerika. Or or Bolsonaro. Wala, wala sa lahat ng mga populists, even sa lahat ng mga tatay around the world. 'Yun lang yung isa na nagsabi na biro lang daw na may sa province of China. Tapos ang kaharap niya puro mga Chinese businessman, Chinese ambassador, yung mga Chinoy na andaming mga investments sa China. So obviously alam naman natin na ano. So, 'di ba? So, hindi ko talaga maiisisi, -si maiisisi -si ang uh, ang China dahil nasanay na sila na ganyan ang presidente natin. Meron tayong ito yung klase ng presidente na meron tayo noon, no. Yung AFP, yung Department of National Defense, yung ating Defense Secretary, lahat sila gusto nilang lumaban. Uh, naalala ko very clearly guys, naalala niyo nung nung si Secretary Lorenzana naglabas siya ng statement nung uh, nangyari sa Jemver, 'di ba? Sinabi na talaga openly na kinondem niya yung ginawa ng China. And of course, let's not forget, Secretary Lorenzana openly called out China's bullying. Bullying, yun ang ginamit niyang term. Bullying daw yung, uh, yung ginagawa ng China. So just to remind you guys, ah uh, uh, this is the Defense Secretary of the GONG openly calling out China for their bullying activities. Uh, in fairness, kay Lorenzani also made it sure na red line yung any kind of reclamation activity dyan sa, sa Scarborough Shoal. So, it's not like it's not like walang ginagawa yung AFP. Hindi naman totoo yan. At on the ground, lumalaban yung mga taga AFP. They were doing their best. Oh, ito ah. Just, just to remind you guys. Ito si Secretary Lorenzana. Openly, sabi niya, China's bullying. eto daw yung problema na may gap dun sa sinasabi ng China kumpara dun sa ginagawa nila on the ground. So you had no less than the Defense Secretary back then also fighting for the Philippine national interest and calling out excessively aggressive intimidation uh, behavior by China. But itong problema mo, meron kang presidente kung saan, and, effectively, hindi lang nag, uh, nagla-lawyer pa sa China, ang ginagawa, na, ginagawa pa niya, kinakopy niya halos yung talking points ng China. Di ba? Naalala niyo after nangyari nung sa Jember, di ba? Sa Red Bank. Ang sinabi ni Digong, ano yung sinabi ni Digong? It was a, a, a little maritime incident. Di ba? Anong sinabi ng China? Halos same. Halos same yung sinabi ng Chinese Embassy at Chinese Foreign Ministry dun sa sinabi ni Tigong. Which makes you wonder, what on earth was going on? Diba? What on? Kaya sabi ko, hindi ko... I cannot blame China for expecting ng Pilipinas ay maging utus-utusan lang nila na maging de facto province nila kung ganito ang presidente mo back in the day. Diba? At doon sa mga henyo nang sabi, pano ni tatay, lahat naman maganda, wala namang problema, everything was perfect. Like, like nasa, nasa anong mundo ka nung muntik na matay, more than what, 12 Filipino fishermen. Ang dami nila, na yung mga nalunod na, muntik na nalunod na mga Pinoy. If not for the illegal Vietnamese fishermen in the area, wala na. E di daming mga Pinoy na may isang namatay namatay noon. Oh, thank God, may mga may mga uh, illegal na yun nga, yun ang irony, irony na dahil may mga illegal na ibang fisherman diyan, tinulungan pa sila. 'Di ba? And of course, you have to give it to the Vietnamese because there was a risk na by saving itong mga Filipino fishermen, mabuking din sila. In fact, nabuking sila na illegally nandun din sila sa ating exclusive economic zone. Pero mahabang usapan yan. Um, So, going about, so talking about it, when you have a Filipino president na ganitong situation na kung sa hindi lang siya naglo-lawyer, nagpaparot siya ng talking points ng China at dina-downplay niya yung mga ginagawa ng uh, or worse ng mga Chinese militia forces, Chinese Coast Guard forces, bakit tayo nagtataka na ganito ang, ang attitude ng China? Na entitled sila, may sense of entitlement sila pagdating sa, sa Pilipinas. Ang, ang sense nila is, ah, ano lang namin niya? Mga bata lang namin nandyan. Pag utos namin yan, hindi na magsasalita yan. Pa! ito ang interestingly, ito interesting na hindi lang mukhang nasanay ang China na parang utos-utusan lang nila yung nandun sa Malacanang, yung panahon ng or yung very meek, as Tatay put it. O, oh, ito yung sinabi ni Tatay. Just to be clear, ha. Siya mismo yan, ha. Hindi ako nag-inventon yan. Siya mismo nagsabi kung meron ang presidente na ganyan ang pag-iisip na utos, para mukhang inutus utusan lang ng China, well, of course, that creates a problematic dynamic in terms of the relationship. Parang ano lang yan. Eh. Oh, parang ganyan. Anyway, may jowa ka, tapos yung jowa mo, pwede mong ganyan-ganyan lang. Diba? Inutos-utusan mo lang yung jowa mo. Kahit, kahit hindi ka masamang tao, over time, masanay ka na ay, ganun lang pala tong jowa natin. Pwede lang natin utus-utusan. No? Ginawa mong eran boy, ginawa mong eran girl, ginawa mong, ano, taga-buhat na ito, taga-kuha ng ganito. So, you create a very uh, toxic dynamic. A dynamic of subservience. On one hand, in a dynamic of, essentially, Karen, <laughs> na may expectations na ganun ang mangyari. But, apparently, it's even more complicated than that because, or actually worse than that, to be more specific about it because ang position ng China ngayon is hindi lang hindi lang pwedeng utusutusan lang nila yung dati natin presidente dahil sabi nga niya be meek be humble para may may mercy tayo sa China hindi lang ganyan yung presidente natin hindi lang yung pinaparot niya yung talking points ng China alright alright Nani ko isang kaibigan natin na ano nasaan ang Amerika, nasaan ang presidente. Well, tanong, nasaan ang statement ng mga digong but let's let's get back to this. Ito ah. So nagdadrama na naman itong China at sinasabi nila na tayo pang masama dahil meron daw tayong pinangako sa kanila gentleman's agreement na essentially hayaan natin na bumigay Etong uh, position natin yung Shere madre BRP Sherma madre diyan sa ayungin shoal. Essential lang sinasabi ng China na meron silang kasunduan sa atin dati. Daw meron silang kasunduan daw kung saan binitawan na daw natin yung essential claim natin. Kasi ang sinasabi ng China is nangako daw tayo na Na Natang oh eto, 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 et, isa pang kasungaan. O si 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 nyo rin si ano, sa, sige, si Trillanes. Sige lang, Trillanes, sino pa ba? O sige, si si nyo lahat. Huwag nyo lang si ng China. Ha? Baka naman ma-hurt yung amon nyo. Huwag nang lahat na lang si si nyo, huwag nyo lang amon nyo. Okay. Ito ah. Sabi ni China, Philippines never honored its word to remove grounded warship in South China Sea. At kung naalala niyo, yung sinasabi natin noon, specifically ang claim ng China, mga kameta, ito, specific ang claim nila is, nung panon ni Digong, mukhang may nangako sa kanila na hindi na natin protektahan yung ating position dyan sa Ayung Insyol. I mean, you're looking at de facto surrendering yung ating claim sa area na yan. Diba? Ganyan yung ganyan yung kalakaran na nangyari. Okay? Let, let's just go back to this again, guys. Ah. Let's just go back to this again. Baka yung mga iba, hindi nila napanood yung dati natin, ano, dati natin vlog about this, uh, dahil binuking ng China, sino ang tinutukoy nila na nangako daw sa kanila base sa isang gentleman statement na tatanggalin yung ating BRP Sierra Madre, which effectively means surrendering yung claim natin sa sarili natin bakuran. Because guys, ang Ayungin Shoal po ay more than 1,000 kilometer, kilometers from the closest, hindi yung mga mambo jam, real Chinese borders. Hindi yung mga dinanan daw ni Zhang He nung panoniming... Hindi, yung, yung totoong southernmost border ng, ng, ng China po, one more than 1,000 kilometers away po. No? ah uh, dito sa Ayungin Shoal. Ang Ayungin Shoal po ay isang low tide elevation po. Ibig sabihin, hindi, hindi siya full territory. Isang low tide elevation po na nasa loob ng ating exclusive economic zone So essentially guys, bakuran natin 'yan. No one has a business uh, to to claim it. It's not part of our tere. it's it's not part of China's territory. It's not even technically a territory to be claimed because it's not an island. It's not even a rock. It's just a low-tide elevation within our exclusive economic zone. So essentially pasok siya sa ating exclusive economic zone, 'di ba? So we can do whatever we want there, okay? Right? Okay, just to give you an idea how far Ayungin Shoal is from China. Ito po, ganyang kalayo dun sa Hainan Island. Alright? <laughs> 1,000 kilometers, okay? Just to give you an idea. de ba? Ang Karen, de ba? Ang Karen. Look at how close. Look at how close Ayungin Shoal is to Palawan. And then, ikumpara nyo sa gaano kalayo sa Hainan. Yung Southern southernmost province ng China. Okay. Okay, yeah. just to be clear, hindi pa tayo province ng China. By some magic, we prevented us uh, ourselves from being pro become province. So actually, southernmost province of China is not Digong Republic. It's still Hainan. Ang layo niya sa ayong island, which is not even a territory, it's just a low tide elevation. And then tignan niyo ang lapit niya sa Palawan. Grabe ang lapit-lapit niya sa atin. And then i-claim nila base sa saan? Base sa ano? Misa nga hindi ko alam kung ano mas ridiculous eh. Yung mga claims ni ano, yung mga claims ni Putin na ang ang ang, ang Ukraine daw ay new Nazi na daw, ang Ukraine daw ang threat sa China, napakalaki-laki ng China. Parang hindi ko alam kung mas malabo yung mga sinasabi ni ni Putin na kiniklaim niya ang ang Ukraine and all of that kasi dati daw lahat naman yan kasama sa Tsarist Empire. Eh, kasi kung if you want to go down that road, eh di mga Mongolians uh, sa kanila na lahat ng Eurasia, di ba? Kasi lahat naman yun kasama sa Mongolian Empire back in the day, Turkey, Iran, Kazakhstan, Russia, China. I uh, gets young ridiculous na yung ganyan ng arguments. If you want to go down that road, sobrang ridiculous na talaga guys. Eto, uh, kung kitang-kita na ang layo-layo talaga. Ang layo niya sa sa borders ng China. Adito, uh, di ba? Ang ganda ng actually one, almost 1,200 kilometers away. Sakto itong sinabi ni Professor Batumbakal, di ba? Na talagang mambo -jumbo. itong mga claims ng China diyan. So in reality, dapat walang pakian China. Anong ginagawa natin diyan sa yung Inshol dahil it's not a territorial claim. Ang layo sa kanila, right? Ang layo-layo sa kanila. Oh, ay ito, na naman oh. Yan ang gusto ko sa mga makapili eh. Ilalabas na naman nila yung Taiping Island ng China. By the way, Taiping was ruled as not an island also. So wala siyang exclusive economic zone. So wala talaga silang overlap. Kahit isopsume ang China ang Taiwan, mag-isip kayo dyan, mga troll dyan. Because Taiping or Itoaba, by the way, that's, it, that's the official name, was ruled not as an island, wala siyang exclusive economic zone na magpwede mag-overlap sa atin. So ganyang kalayo po, ganyang kalayo sa Hainan ang Ayungin Shoal at tingnan nyo ka lapit sa Palawan yung <laughs> Ayungin Shoal and claim pa nila yan ang, pagka, yan ang Karen pero problema is that yung pagka current na yan ay apparent hindi lang dahil na spoil sila ni tatay yung kanilang utus-utusan dito dati eto ay dahil din ang claim ng Chinese, may gentleman's agreement pala di ba? daw, daw, daw na that mahilig sa confidential, no? Confidential fund, ngayon naman confidential ano? Confidential agreement, uh, Ayungin insure. ilabas lang natin, just reminders lang sa sa mga kameta, no? So, ito po ang uh, statement ng DFA uh, na lumabas a uh, few weeks ago. This is in response to uh, Manila Times. Of course, kung maalala, Manila Times, yandin lumabas yung mga matrix, matrix. All right ito, uh, So, maalala nyo, a few weeks ago, nagalit yung DFA Philippines dahil uh, ang, ang China ay naglilik ng supposed, right, supposed uh, mga confidential agreement na meron sila. So, ito yung March 12. So, actually, just over a week ago, sabi ng Department of Foreign Affairs, yung isang article sa Manila Times titled Chinese official Philippine ignore China's proposal on Sea Rao. Ito yung published on March 11. Sabi nila, from the outset, the DFA wishes to underscore that the Philippines is approaching these confidential negotiations with utmost sincerity and good faith. We were therefore surprised by China's disclosure of sensitive details of our bilateral discussion. Discussion, right? So, may mga diniscuss. At uh, syempre, kung kausap may isang katulad ng China, they will come up with some, you know, whatever, mamo-jumbo, Proposals. Kasi, Karen eh. Lahat sa kanila na. Eh. Sila na. Siya na. Diba? So, hindi dini-deny ng DFA na nagkaroon ng discussions na very, well, let's be honest, problematic. At, uh, apparently, ang kiniklaim ng China dito is, nangako tayo na hindi natin i-fortify yung position natin dyan sa West Philippine Sea. Na effectively, i-give up na natin. Pero, yun yung gusto ng China. Pero wala naman written agreement. And, and, let's be honest, wala naman si Raulo dyan sa DFA or any government office na mag-agree sa isang agreement na effectively we can be branded as treason. Right? I mean, how else can we define it, right? So, in-acknowledge ng DFA na may mga discussions at may mga ewan na proposal yung kabila. But what's interesting here is that, ang sinasabi ng DFA, klarong-klarong DFA, we never agreed to anything problematic. Sabi ng DFA, oh, while a few proposals were deemed somewhat workable, many of the remaining Chinese proposals were determined after careful study, scrutiny, and deliberation within the Philippine government to be contrary to our national interests. In short, if we agree to them, treason po yan. Alright? Treason po yan. As simple as that. Alright? So, very clear. ah, Na-highlight pa nila dito eh. Dito sa item number 4. Alright? Alright? contrary to our national interest. Meaning, may mga proposals talaga na nakakatakot na binigay ng kabila. So, ang sinasabi ng DFA is, ay, wala kami alam dyan. May mga sinabi sila, pero di kami nag-agree dahil, uh, you know, beyond the pale yan yan. Unacceptable sa amin yan. Essentially, if you agree to that, treason na yan. Ito yung number four na ah, nilabas natin dito. While a few proposals were deemed, siguro may mga ibang proposal ng China, siguro joint, I don't know, joint Coast Guard patrol or siguro, I don't know, uh, siguro nag-propose sila na maybe we can do some fisheries agreement para hindi maubos yung uh, giant clams or turtles kung may natira pa after all of the illegal fishing by China. Siguro sabi ng DFA, okay, pwede yan. Pero yung iba sa kanila, ibang proposal, ito uh, openly, they're contrary to our national interest. So the, in this entire uh, statement that uh, na-release, DFA statement na na-release, noong March 12, na-highlight talaga yan. In Involved siya. Eh. Talaga na-highlight siya to be contrary to our national interest. Ibig sabihin, pag may, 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 may tao na galing sa ating gobyerno na nag-agree dyan, treasonous na yan. Treasonous na yan. At obviously, hindi naman siya nga yung mga taga-DFA. At of course, na mga taga-DFA, mahirap maging uh, foreign service officer, dumaan sa proseso, may pagmamahal sa bayan, nagtrabaho. They're not gonna, they're not gonna um, sacrifice not forget about their career, but sacrifice everything to sign a mumbo jumbo agreement. So that leaves things in an interesting space because if not DFA, then sino ang nakaroon ng gentleman's agreement, right? Wherein China insisted na essentially acquiescence or recognition of Chinese control administration over dying so if you look at number item number eight dito and dfa all right very clear huh? the proposal raised by china's vice foreign minister sun waidong referred to the so-called gentleman's agreement wherein china insisted on actions that would be deemed as acquiescence meaning you know nag-surrender like na tayo, or recognition of China's control and administration over the Ayungin Shoal as China's territory. As Ayungin Shoal is part of the Philippines' exclusive economic zone, the proposal of China could not be considered by the Philippines without violating the Philippine Constitution or international law. So, very clear, dito sa statement ng DFA is that it is true that China made that proposal. But, DFA never agreed to it because it is As you can see there, contrary to our national interest. Okay, so this is a very important, ah. Mahalaga to, guys, ah. Kasi may recognition talaga na may ganun ng proposal ng China. And you would wonder, would China make a proposal like that kung tingin nila walang kakagat? And obviously, walang kumagat sa DFA. But, ang tanong ngayon is, may kumagat ba na hindi DFA? May kumagat pa na mas mataas pa ang position nila sa mga undersecretaries or assistant secretary, if not the secretary of the Department of Foreign Affairs. I doubt. I doubt na... Oh wait. Did I say doubt? No, no. no I doubt, I want to say, I doubt that anyone in the FA ay kakagat dito. Right? I really doubt that. And in fairness, for all my disagreements, all my disagreements with, uh, ano pangalan niya? Teddy Loxin Jr., right? Parating nagkakalat dyan sa, sa Twitter. Uh, block tayo. So, I don't know ano mang niya, anong ginagawa niya ngayon sa UK. But anyway, despite all of that, in fairness naman sa kanya, immediately binuking niya na if ever my proposal, kunyari dun sa joint exploration, oil exploration with China, na clearly hindi tugma sa ating saligang batas or hindi tugma uh, sa, sa United Nation Convention of the Sea at yung Arbitration Award of 2016, uh, 16, ay hindi pwede yan. So actually, parang inamin niya, kung maalala niya, yung uh, interview sa CNN Philippines um, binokin niya talaga openly na may mga faction-faction daw all right, na nagpo-push for something di diba? something dodgy <laughs> right? so so that means in fairness sa mga taga DFA they fought back ay yung palang problema di ko ma di ko ma-post yung mga CNN Philippines dahil Dahil wala na yung website pala nila, no? But, you can have a link to this na reposted dito, guys. Loxin shows copy of Philippine China John exploration deal. Alright? So, ito yung memorandum of understanding. So, ang, ang, ang contention ni Teddy Loxin Jr. noon was, ang contention niya was, they wouldn't agree to anything Momo -jumbo, so at best, they could only agree to an MOU na sobrang vague, kaya walang nangyari at the end of the day. Do you get what I'm saying here? So, two there's two legacy there's uh, sorry there's two there are two dimensions to Duterte's legacy one dimension is that dahil napaka meek niya napaka weak leader niya sa West Philippine Sea yung kabila na sobrang karen nasanayan dito sa weak leader sa Malacanang noon time na yan and how uh, ironic for him to call BBM weak leader when in fact it's BBM who's fighting strongly for West Philippines at least compared sa kanya right So, one is, nasanay sila sa weak leader sa Malacanang, right? Pangalawa, potentially even more sinister, hindi lang weak leader, mukhang may gentleman's agreement pa daw. Kasi DFA is saying, may ganyan proposal ng China pero never sila pumayag. So, kanino yung gentleman's agreement na yan? And considering how close the Chinese ambassador back then was to our former mayor-president, you don't know. It's hard to it's hard to discard the possibility na baka may direct line of communications na yung dalawa. Na diretsyo na sa presidente ang ginawa ng China at may ganyan agreement. Right? So, this is, this is what we're dealing with, guys. This is a Duterte legacy. This is a Duterte legacy, what we're seeing right now. And just to give you an idea about anong nangyayari ngayon on the ground and how, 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 how tense the situation is on the ground. Again, just to remind you, ito na yung level of, ano, bullying na nangyari sa atin. Ito nang na level, guys. Ibang level na ito eh. Hindi na ito yung mga pakit lang, hindi lang ito yung mga magsuswarm lang, hindi lang ito yung magpapogi lang, magpa-flex ng muscle. Ibang klase na itong nangyari, guys. ba? Diba? So, salamat again dun sa mga o oh, mga ex kapuso natin, di ba? Back in the day, mga friends natin diyan. Oh, kitang-kita -kita natin na grabe pala, di ba? Grabe pala itong ginagam ginagawa ng China kasi to be honest ha, ah, baka hindi nagsisinungaling ng China na baka naman talaga mayroon, may, may nangako talaga sa kanila na hindi DFA, na hindi DND, di ba? Kaya tingin talaga nila, dapat wala na tayo dyan. Kaya naiinis na inis sila dahil ngayon ang Philippine Navy tuloy-tuloy ang pagre-resupply sa mga tao natin. So siguro isang dahilan na inis-inis ng China is because may nagpaasa sa kanila, di ba? May nagpaasa sa kanila na hindi na, na natin protektahan yung position natin dyan. So, inis na inis sila ngayon dahil hindi lang hindi tayo bumibigay, mas pinapublicize pa natin yung ating fortification of yung position natin on the ground. So, ikaw, grabo ko na naman, guys. So, mukha bang man yan? Friendly ba yan? Hindi nga, tumama sa iya. Pag tumama sa iya sa, yan sa tibuwa, okay lang yan.

Pagdating pala tao nito. Wala ya. And of course, yung isa pang nakikita natin dito is may mga actually yung iba nga nakuha ko pa nga sa China eh sa sa mga website ng China proud na proud pa sila yung iba guys, pagkita nyo, di ba? Obvious eh. Nagaano pa nga tayo doon, di ba? Tayo pa nga yung nag... Uh, Nagpa-white flag pa tayo na... Di ba? Na chill lang tayo. Hindi, hindi, hindi tayo nag-threaten dito. We're just here to resupply people. I'll bring them. And then, ganun pa rin ang ginawa nila. parang proud pa sila ng ginagawa nila sa atin. Ito, labas ko yung... Yung isa pang video. Nakitang-kita natin, guys. Itong... Uh, friendliness ng uh, ng, ng amo ni tatay. Eh sorry, beshi ni tatay, 'di ba? So, yung kanina nakita natin, ito yung sa loob, 'di ba? Pero yung big picture, dapat makikita natin yung isang part talaga kitang-kita mo, Something is Tapos si nila si Trillanes, si nila si Aquino, nila si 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 BBM, lahat na si except yung gumagawa ng ganyan. 'Di ba? So again, ah, kung makikita nyo dito, ay, tinanggal ko pala yung sound. So, may, mga, may party dyan na makita mo, talagang nagwa white flag na tayo eh. Nag, nag, nag ito, kita niyo dun. Oh, ito, naglalabas ng white flag. Gumaganon tayo, pero ginaganon pa rin sila eh. At of course, there's a way to quantify this, di ba? Um, yung pound force per square inch. Di ba? That's one way for you to measure itong pressure ng water. So actually, pwede mo ikumpara yung pressure ng water niyan dun sa strength ng suntok ng hindi lang ni Pacquiao, actually kahit Mike Tyson, kahit si Francis Ngannou, uh, Ngano, sorry. Ngano, sorry. Francis Ngannou na has, strong strongest punch power. Pag sinama, pag kinumpare mo yan, doon mo makita na lethal talaga yan. Kasi kung ikaw sinuntok ka ng ordinaryong tao, kung sinuntok ka ni Okay, even Pacquiao siguro, pwede maging lethal yan. Eh ang, ang power nito, ang PSI nito, yung pound force per square inch nito, mas malakas pa, higit na mas malakas doon. So that tells you na papunta na sa lethal na ito eh. Kaya ako, ang sinasabi ko is, hindi na ito gray zone eh. We're already entering a whole new phase. This is something in between gray zone and barilan na. Di ba? Hindi pa rin baril to kasi two-week pa rin siya. Pero kung ganun kalakas yung tama, di ba na yung, bombard buong ay yung buong ganun-ganun na lang, that tells you na we're entering a different uh, operational field na iba na yung policy implications nito. 'Di ba? Ibang klase na ito, 'di ba? Uh, at, at, so there are all sorts of things that uh China's doing. It. interesting Interestingly, gumagamit ako ng CapCut ng TikTok to edit itong mga videos na yan to, to make them more uh, uh, para kita ng tao talaga na ano nangyari there on the ground. Diba? Talaga in your face na makita mo yung nangyari dito. Now, considering ito yung situation, one wonders may sasabihin ba yung isa dyan na Duterte din pangalan who happens to be yung vice-presidente na ngayon? ba? Diba? Kung maalala nyo sa mga kasalukuyan, na, ay sorry, sa mga nakaraan na vlogs, all out in defense of Kibuloy atong taong to. As in, all out in defense, si Kibuloy pa daw yung kawawa, siya pa daw inabuso, all of that. And then ngayon, ilan buwan na itong grabing pagbubuli na ginagawa sa West Philippines. Itong water cannon situation ay last November pa nakita natin na medyo lumalal na yung situation. Na at least we have what, three incidents, at least three major publicized incidents since November. Hanggang ngayon wala pa rin statement. Kaya tuloy, ang pinost na ibang tao na statement ay yung ano, yung, yun nga eh, di ba? Yun na nga eh, meron, meron time yung iba dyan na mag, uh, ano, How do you call broken Mandarin? 'Di ba? May time pa siya na matuto mag-Mandarin, Mandarin, na mag-greet sa China, doon sa PLA event or some annual ekek -ek ng China. Pero wala siyang time. Ay may time siya for kibuloy, may time siya mag-greet sa Mandarin sa China, may time siya mag-comment sa eh, NTF Lkah, may time siya mag-comment sa Middle East sa Giera doon. Lahat na lang may time eh. Wala lang time dito. Ang wala lang siyang time ng comment ay dito sa West Philippine Sea in spite of everything that is happening there, which makes you wonder what's going on. Ano ba nangyari? At sa at, sobrang ridiculous na situation, mga kameta, para lang, I mean, as a way, I mean, half satirically, gumawa ako ng survey, online survey, of course. Hindi ito kasing accurate ng Google Trends, pero <laughs> kung saan, nagtanong ako, sino sa tingin ang mauna, magpakita ng suporta sa Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea si issue. ba? Diba? Pinose natin yung kanina. Sabi ko, ano ba? ASEAN ba? si Sarah ba? Tapos para lang, you know, just to mix it up. Baka naman, para lang may chance na mag number two yung isa. Nilagay ko China. ba? Diba? Tapos ang nangyari pa ngayon, ito na. After almost what? 1,000 votes in? Ito pa yung lumabas ngayon. Sino pang una magpakita ng suporta sa Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea? ASEAN, ASEAN pa yung nag-number one. Right? Itong ASEAN na walang sinasabi. Ito ah. ASEAN pang nag-number one pagdating sa who will first make a statement of support sa West Philippine Sea? Number two! China. Nag-flag <laughs> ng China. So, 67.7% said, mauna pang ASEAN. Naglagay pa ako ng selfie picture stick dyan just to also shade ko yan sa ASEAN. Kasi, alam mo naman, ASEAN, mga, mga, ano, maraming mala, maladigong na leaders yan. Lalong-lalo yung leader ng Malaysia na love na love na yung China. Nang tapang-tapang mag-criticize sa West sa Gaza issue. Pero, pagdating sa ginagawa ng China sa mga Uyghurs, sa mga Muslims, biglang silent mode. Sarah All, di ba? Sarah All din si Anwar. Tapos nag-number 2 pang China, 16.4%. Ang si Sarah is 15.9% ibang klase. May mga naniwala talaga, no? Eba. So natalo pa ng China at ASEAN. <laughs> Ang ano, nauna pa sila uh, pagdating sa pag, pag expect ng magbigay ng suporta sa West Philippine Sea. So I mean, that just gives you some idea right about the level of frustration right ang inis ng mga ibang tao na nasaan nang itong uh, uh nasaan naman tayo I have to reply lang eh uh, <laughs> so so ito ya yeah, may mga grupo na nagre-release ng statement bakit napaka silent. Ito si si Ate, 'di ba? Si Te, Te ba't silent ka? So, deafening silence. Yun po yung sinabi ni Rafaela David. Of course, siya po yung kasama natin dun sa BBC World Question kung maalala niyo. Uh, yung lead uh, siya siya, siya, siya yung number two leader ng Bayan Party after Riza Ontiveros. Sabi na, the Filipino people need real leaders, not traitors. The deafening silence of Vice President Duterte speaks volumes about her priorities. While she, she rushes to the defense of morally questionable. <clears throat> Kilala niya si Namayan. She turns a blind eye to the plight of Filipinos facing aggression in our own waters. Well, we're we're talking about our naval officials getting injured. All right, ka kagrabing situation. All right. Tapos sa pa pa yung mga walang yung makapili na yan, mga bayaran yan. Ay nagdidawa lang mga yan. No? Lagay <laughs> natin sila jan. Ipa water kano natin sa China para makita nila yung minamal nila amo. O, ito yung sabi yow. Grabe yung sinabi ni Rafaela. Sabi na, the Philippine people need real leaders, not traitors. The deafening silence of Vice President speaks volumes about her priorities. All right, My time time, damning time, damning time para kay Kibuloy. All out support. And then, pagdating sa West Philippine Sea, ayan. Ayan. Ang, ang, ang term pa ni ni Rafaela is traitorous silence. Grabe naman. Grabe naman. Grabe naman, grabe, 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 grabe. O, kayo, anong tingin niyo guys? Basta ako, I found the, I found yung survey interesting na sa tingin ng mga ibang kababayan natin, mas mauna pang China at ASEAN mag, magpakita ng support sa atin sa West Philippine Sea sa yung sarili natin. Vice president pagong pilipina na mo Yan. yung mga ano andrew e level na vice president the best the best Alright. so yun lang guys uh, and uh, it's not only her diba nasaan yung mga matapang diyan na boy ano si ano si si boy ano ah uh, tagdon boy mustache si matapang boy mustache boy yan yeah. yung maraming alam sa constitutional expert. Nasaan na si constitutional expert? Tapang-tapang. Galit na galit sa ICC. Yan. At saka yung isang bato-bato sa langit. Galit na galit sa ICC. Ano daw? Interventionist daw. Mahal na mahal nila yung sovereignty natin. Pagdating na naman sa West Philippine Sea, ayan. Biglang, ano, intindihin natin ng China. Kawawa naman ng China. China, China. China, China. Yan. Okay. So, mga kameta, siguro ang kailangan natin gawin. So hopefully we'll catch up with yung paborito yung crush ng bayan. Hindi lang crush ng bayan, paborito niyong crush ng si Ronald soon. Kasi actually, I want to talk about this. Dahil, ibang ibang level na ito. Ibang level na ito, guys. Next level na to This is crazy. What we're having in our country is crazy. Wala kang makita na self-respecting democracy. Actually, self-respecting country, any country. Na ganyan yung situation. Which makes you wonder, Maybe we have to talk about whether we need people to run for office, especially sa midterm elections but also after. Uh, kasi marami tayong mga vlogs about Riza running for president 2028, about Rafi Tulfo, etc. I think we also have to talk about yung mga senatorial candidates natin. Should, should we have senatorial candidates who expressly fight for West Philippine Sea? Para yung mga ibang duwag dyan, mga ibang ano, makapili dyan, mga, gano, mga expose talaga sila. Di ba? Um, do we need people who have a planted a uh, plant planted. established track record ay, nakakalat na tayo established track record sa pagdepensa sa sa ating karagatan at teritoryo pag-usapan natin mga yan guys soon maraming salamat again sa lahat ng mga nag, uh, nagmamahal sa atin um, planted sa gobyerno kasi yung comment nung isa tuloy planted Thank you thank you so much guys. Uh, you know na nagpapatawa tayo minsan, nagpapaano tayo. But you know this is a very serious issue and and minsan it's just so uh, it's so dispiriting, it's so demoralizing, if not depressing. I don't want to use the word depressing. I said we have no luxury to get depressed. We have to really fight the good fight for our country. It's just so ridiculous. It's just uh, beyond the pale that well, uh, pa pata konting humor na lang ginagamit natin. But as much as we put a lot of humor and sarcasm there, this is a very serious issue, guys. Kaya sana, in the coming days, in coming weeks and months, we will see people who will step up to the plate and, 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 and fight the good fight, 2025 elections. Fight the good fight for West Philippine Sea. Fight the good fight for 2028 elections. We need to have this kind of conversation, mga kameta. So, naalala na niyo last time when we talked about the opposition, when we talked about what should be done, medyo naging emotional kaming dalawa ni Ronald. Kasi makikita niyo talaga eh, na nakakadismaya talaga. Kasi ridiculous na itong, grabe, wala kang sasabihin after all of this. Tapos yung mga ibang mga bayaran pa dyan, yung mga, ano dyan, mga useful idiots na iba dyan, sasabihin nila. By the way, useful idiots is a technical term for yung mga hindi bayaran, pero ginagawa nila yung gusto ng mga kalaban natin na dayuhan. But anyway, huwag ang usapan. Na, sisisin pa nilang AFP, sisisin pa nilang yung sarili natin gobyerno. This is ridiculous. Babastusin pa nila yung sarili natin mga sundalo. Yung mga ganun tao. I mean, this is crazy, guys. So let's have a proper conversation about how to make sure you know, traitorous discourse is dealt with properly, that, that, that we have really patriotic people in government and some of the dodgy ones who got through, how do we keep them uh, in check? To make sure in hindi ma-undermine yung ating territorial integrity, national interest, self-respect as a nation, and of course, also international law. Because what we're fighting for here is perfectly aligned to international law. Which, by the way, the Philippines ratified as far as UNCLOS is concerned, China ratified as far as UNCLOS is concerned. All right. Now, kahapon, of course, diniscuss natin yung mga kakulangan ng Amerika. Uh, at of course Marami akong pinasabihin Sa mga mali ng Amerika Sa mga polisiyan nila All around the world Especially sa Middle East Afghanistan, Iraq, etc But remember Do not allow other people To use yung mga mali ng Amerika Or mga western countries To distract you from Yung mga pagbubulin nangyari Sa sarili natin bakuran Alright? That's very important Do not allow some people To weaponize Itong anti-western discourse Na kunyari Mala independent sila But in fact, Ang ginagawa nila is Shields sila ng alam mo na sino. Alright, on that note, thank you very much guys. God bless, mabuhay po kayo and mabuhay lahat ng mga ating mga totoong bayani, hindi yung mga bayani daw na ano, na mga wala ng franchise soon. Um, yeah, yung mga totoong bayani natin na lumalaban. Alright, thank you so much for that. God bless and uh, talk to you soon. Maraming salamat.